Masayoshi Nakatani, pambato ng Japan sa lightweight division, kasalukuyang WBO Intercontinental Lightweight Champion. May impresibong kartada na 18 wins, only 1 defeat, 13 via knockout. 32 anyos at may tangkad na 5'11.5 o halos 6 feet base sa Wikipedia at boxrec.com. Sa kanyang daan patungong tagumpay ay may 5 Pinoy na pala ang sumubok sa kanyang tibay, pero lahat sila ay bigo na talunin siya. 4 dito ay tinalo niya via KO, habang isa lang ang umabot sa desisyon at talagang nagpahirap kay Nakatani sa buong round ng laban nila. Muntikan pang nadungisan dito ang malinis niyang kartada. Muli nating balikan at alamin kung sino ba itong nag-iisang Pinoy na sumubok sa tibay at talagang nagbigay ng magandang laban kay Nakatani. May 7, 2014 sa Osaka, Japan. Dumayo ang Pinoy na may bansag na Chocolate Hills Mundo Harada na si Ricky Sismundo, isang tubong ubay buhol. Ang laban ay para sa pagdipinsa ni Nakatani sa kanyang OPBF lightweight title. 7 wins with 5 knockouts si Nakatani, habang 26 wins, 7 losses, 1 draw, 12 via KO si Sismundo. 5'5 lang ang Pinoy at southpaw, habang 5'11.5 at orthodox ang Hapon. Sabay nating panoorin ang napaka-maaksyong laban para makita kung paano pinahirapan ni Sismundo ang Hapon na kalaban. Sa laban ay makikita talaga na angat si Nakatani sa reach advantage. Mataas ang mga kamay at sobrang tangkad pa, pero di nakitaan ng takot si Sismundo dito. Siya pa ang mas agresibo, di iniinda ang mga jabs ng Hapon. Sugod lang ng sugod, sabay sa pagbato ng kaniyang mga kombinasyon.
Sa papatapos na mga rounds, makikitang mas paubos na ang hangin sa bodega nitong hapon habang ang Pinoy ay patuloy lang sa pagiging agresibo. Kahit maliit ay kumukunikta pa rin ang kanyang mga suntok na binabato. Bagamat natalo ang Pinoy na si Sismundo sa 3 hurado via unanimous decision, ay di naman nawala ang respeto ng kalaban sa kanya. Siya ang nag-iisang Pinoy na di niya napatumba at nagbigay pa ng matinding pahirap sa kanya. Ano ang masasabi ninyo sa videong ito? Ang inyong komento, question at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.